2, 3, start! Nakakapagpagabal ako. Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone! Welcome to my channel. I'm Pojin Saldawa, ang baklang ama. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking video. So guys, for this video, mag-challenge set me sa akong partner. So, among naunanahan yung challenge ay boring kay rain. Nag-rain man. Go away. So ang twister challenge with a twist. So guys, with a twist, ang twister with a twist with polvoron. Wow! Ano na ang mga tongue twister choices? Bonnet karon. So ang may tabo ang mechanics guys kay Felix din. Sige, ako explain. Ang mechanics ani, duha ka pulburon among umumon. Ginagawa mo? Tapos, magbunot-bunot mi sa katong mga tag twister nga among gipanglista. So, kung unsa among nabunutan mo, auto siya among So guys, balik ko na ako ang mechanics. Kaupat rami mag-challenge karon duwa ka pulburon kay ito man Upat ka round. upat ka round. So dagan kay among tang twister nga pilian so na yung mga sayo na napili so na-easy na yung na-easy ni hard. So, puro sa Tagalog guys. Pero, karon ako'y kung mechanics, kumakaon na pulburon, tapos na siya, nakapili na siya tang twist choices, kalimaran niya balikon ang word. So, kung masayop siya kay isa, balik siya. Kung katulo na siya na sayop, backdoor na siya. Dili na mo balik. Ginagawa mo? Okay. Okay guys, magbato-bato ito yung kasi una. Break it on. Perform it. 1, 2, 3, ay. 1, 2, 3, sige na. 1, 2, Balik sa ka. 1, 2, 3 na. Mato, pick. Mato, pick. Mato, pick. Tulala sa aking kwarto. Kalas per pulburon. May bunot. Oh my God. Ay, sa'yo na. Yay! Butiki, bito ka, butika. Ay. Wala mo galing, sayop na. Ayun na. Dapat pulburon. Ako ang tongue twister is... Ayan na pili nga tang twister sa ito. Ano pili nga tang twister? Butiki, butika, butika. Butika. Butiki, bituka, butika. Butika. Ayan na pili. Butiki, butuka, bituka, butika. So, basaon ang tang twister guys kay Joseph siya. Vlogs. Yun na. Dito yung butang. Butik. Na. Butik. Butiki, bituka, butika. Sige na. Ako'y mag-count-count. So, Polvoron, dua. Isa. Doon. Muna may mechanics. Lain siya nga polvoron. Pilit. timer start now. Buti kay bituka, butika. Buti kay bituka, butika. Buti kay bituka, butika. Buti kay Balik. Buti kay bituka, butika. Bituka. Yes. Buti kay bituka. Rounding! Sorry siya guys. So, ako na. Sorry siya ikatulo so vlog no count no counted. Look. No count. Mas natulog. So, ako na guys. So, bunot ako.
Kasi nakakapag pabagabag kapag kinakabag ka. Alis mo siya. Nakapagpagabag kapag... Nanay. This is going, guys. Oh, Dua pa yung kapulburo. Opo, gili ka na. Dua. Block to me. One. One. Okay. 5. Ready. Start. 1, 2, 3, start. Nakakapagpagabag kapag... Nakakapagpagabag. Nakakapagpagabag. Wala na. So next. So, isa-isa lang kapulburon para madugay mo. So, siya na, lisod yun siya doon. Pinakalisod, pinakalisod. Hindi ako na, bonus ako. Lisod kayo. Lisod siya. Ang napili niya guys, sinusi ni Susan ang sisiglan ng sisisil. Sinusi ni Susan ang sisiglan ng sisil. Sinusi ni Susan ang sisiglan ng sisil. Sinusi ni Susan ang sisiglan ng sisiw. Sisiw o... Sige, Time! Gulo po kami. Over siya. Polvoron. Ito na po. Time start. Tuin. Now. Sino si Susan ang sisiglan ng sisiw? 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 So, 1 point na siya. Uubo. 1 point na siya sa ako. 1 point. Ikaw. Record basa. Look, sa'yo kaya ang relo ni Leroy Rolex. Hoy, kumun. Kumun kayo na. Arelon ang relon ni Leroy Rolex. Ang relon ni Leroy ang relon ni Leroy Rolex. Ang relon ni Leroy. Ang relon ni Leroy. Ang relon ni Leroy Rolex. Ang relon ni Ang Leroy. relo ni Leroy Ang relon ni Leroy Rolex. Rolex. Ang relon ni Leroy. Ang relon ni Leroy Rolex. Ang relon ni Leroy Rolex. Go, 5. Ginagawa mo. 3, 2, 1, start! Ang relon ni Leroy Rolex. Ang relon ni Leroy Rolex. Ang relon ni Leroy. Balik! Ang relon ni Leroy Rolex. Ang relon ni Leroy Ang Rolex. Leroy! Balik!
Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Luroy! Ang relo ni Leroy. Luroy! Luroy! Imong giingon! Luroy! Oh, hindi na ni. Sila lang ang bulburon. Ito may tamis na po. Suko siya daw ko. Wala. Kasunod sa ayon. Yan ang brutal ko. Tanso sa tasa, tasa sa tanso. Choro kayo do. Tanso sa tasa, tasa sa tanso. Bulburon. Double kill. Talat ulit. Time start now. Tanso sa tasa, tanso. Balik. Tanso sa tasa, tasa sa tanso. Tanso sa tasa, tasa sa tanso. Tanso sa tata... Tanso sa tat... No! Basta 1 point na ko, 0 pa siya. Pag siya. So, next. Mag-time ikaw guys. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Color sa porol ni Dolor di Color. Ang color sa purol... Ha? Ang color sa Sa porol porol ni parol, Dolor. porol. Ang color sa porol ni Dolor di Color. Ang color sa porol ni Color di Color. Ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni So, Dolor napay de upat, Color. so... Break it off. Time starts now. Ang color sa porol ni Dolor di Color. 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 Hello! Uy, kulang pa, uy! Kulang pa sa... Ang color. Ang color. Balik! Balik! Ang color sa porol. Porol. Ang color. Porol. Ang color sa porol ni Dolor di Color. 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 Talagang bakso. Time and me, so na ay time breaker. Time breaker. Time breaker. So, wala na may pulburon. Note that. Bala may pulburon magtang-tuition kay time and me, so dapat na imo daw ako. Dapat, ano daw? Okay siya na. Bala wala pulburon. Tamis na kayo. Yay! Yang napili, Ulo! putong tupa. Pitong puting tupa. Pitumpot, pitong tupa. Pitumpot, pitong puting tupa. Time start. Subo. Time start now. Pitumpot, pitong puting tupa. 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 Oh! Okay, ikaw na sad. Be? Hala, listen. Bisag inana na ka mo. Tinga is siupaw, siumay, suman. Siupaw, suman, suman. Siopaw, Sumay, suman. Ay, siopaw, sumay, sumay. Suman. Siopaw, sumay, sumay. Siupaw, siumay, suman. Okay.
Time starts now. Siupaw, siomay, suman. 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 Suman. Balik me, 5, 6, 7, go. Siupaw, siomay, suman. Siupaw, siomay, suman. Siupaw, siomay, suman. Siupaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. It's a tie, time go again. Adwa na lang. Doon na lang, so. Ano, mungsod pa dito ako, kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan ay Sandra. Okay, time. Iya, kay kabilugan ng buwan. Buwan Na ng naman kabilugan. ang buwan. Kabilugan ng buwan. Ilabas mo na. Go. Time start now. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, Balik. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. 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 Yay! Okay, for the last time, mag-time ka. Last tongue twister. Gamay na siya nga word pero lisod siya. Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. So, katulo siya times the Bible. One word, 2 times. Ay, 2 words. Ano? Sorry, guys. Ano ang ring light? Ring light na char. Time. Time starts now. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paskiw, Ay, sabi ko, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko. Last time, go. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, hintay mo yun. Ang hindi mo. Hindi mo masag ba? 5, 6, 7, go. Paksiw, ayaw nawa. Ano, go. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko. Oh. So, manami sa mga challenge. Scored time is... Ang score is Score is... Kang Shelo is... 3 2. 3 points! And me is 2 points. And the winner is... Shelo! Punishment. Basta, wala tayong punishment. Siya lang yung punishment. Yay! So, maura to guys, ang video karon. So, I hope you enjoy mo sa akong video karon. Comment na mo sa inyo may story na video and comment below sa gusto nyo content kaya among bracket. So, don't forget to subscribe and click your favorite para update kayo sa video. So, see you in the next vlogs guys. Bye!